Hello guys! Ngayon, gagawin na natin at pagagalawin na natin yung bala. Pero, Itong game natin ay 2D, pwera dun sa bala, kung saan yung bala ay gagawin at magta-travel in 3D. Kung yung bala ay 3D, dapat yung mga tatamaan niya ay 3D din. Ganito siya gagawin. Kita nyo magkakalayo yung mga tatamaan niya sa z-axis. Bale yung pinakadulo nasa negative 100, tapos negative 90 pataas lang ng pataas. Yung z-axis. Para pwede siyang malayo, pwedeng malapit. Kasi yung bala, meron siyang rigid body na 3D at wala siyang gravity. I-off mo yung gravity. At sa constraints niya, yung naka-freeze lahat, pwera sa position na Z. Mayroon din siyang sphere collider na nandun sa may bandang likuran ng bala. Tapos, ganito yung itsura nung background wood na naka-box collider. 3D yun. Ganito yung itsura niya sa game. 3D siya. Ganon din yung iba pa. 3D sila na box collider. Pagdating sa script, ganito yung gagawin natin. Magkakaroon tayo ng variables na speed at rigid body at saka game object. Bale, yung hit mark na game object, ito yon. Pagdating sa start, kukunin natin yung rigid body ng bullet. So, ito yung itsura niya. Yan yung rigid body na kukunin natin, yung kanina natin sinet up. Tapos, lalagyan natin ng force na transform that forward na negative. Yun ang equals nun ay new vector 3, 0, 0, negative 1 sa z. Tapos, multiply natin sa speed at saka sa time dot delta time para maging frame rate independent siya. Tapos, lalagyan natin ng force mode na impulse para bigla yung pag-andar niya, hindi gradual. Bigla siyang aandar. Pag may tinamaan na siya, ito yung part na matatawag, magkakaroon tayo ng debug.log na ipapakita natin sa console yung pangalan ng tinamaan. Sa developers lang yun, hindi makikita sa game. Kasi gagawin na natin yung hit mark na kanina pinakita ko sa position nung tinamaan ng bala. Tapos, same na rotation. Yung size ng hit mark ay gagawin natin na pagka malayo, maliit siya. Kapag malapit, malaki siya para makita mo yung distance. Bale, ang mangyayari, di-divide natin yung position Z. Example, yung sa pinakalikod, yung negative 100. Di-divide natin sa negative 10, magiging positive 10. Tapos ngayon, ma-minus natin yung 15. Yun yung pinakamalaki niyang size na pwede. So, 15 minus 10 equals to 5. Kaya, ang mangyayari, yung 5, yung magiging size. At yung 5, mas maliit yun sa 15. Kaya, yun yung sa pinakamalayo, maliit na siya. Tapos, gagawin natin yung hit mark ay ipe-parent natin dun sa tinamaan niya. Kaya, kung nagalaw yan, lumaw kagaya ng duck, sasama siya sa paggalaw ng duck. Tapos, yung sorting order, papalitan lang natin, gagawin lang natin siya sa pinakaharapan ng parent niya. Kaya, pagkaganto yung itsura niya sa Unity, naka-parent yung hit mark sa duck. Tapos, pag ginalaw mo yung duck, sasama yung hit mark. So, doon sa dulo, sisirain na natin yung bala at saka itatapon na natin. Makakakonsume pa yun ng memory kapag hindi mo sinira. At kapag pinlay mo, ayan, kita nyo, meron ng bala na tumatama. May hit mark na nakikreate. Maliit sa malayo, malaki sa malapit. at ayun, gumagalaw na yung bala. Ngayon, yung mga ducks na nakikita mo, yung mga targets na pwede natin barilin, yun yung sunod natin gagawin. Na automatic naman natin siyang i-spawn. Kaya mag-subscribe ka sa channel na to upang subaybayan yung mga susunod pa na videos. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo palagi.